Mga boss, may using tayo ng mga boss, isang amplifier mga boss, Concert 502. Yung problema niya nga boss, mga gato daw yung microphone sounds niya mga boss, parang mawawala mga boss, magwala-wala. So check natin mga boss. Hello, test. Mayroon naman mga boss, no? Pero pag i-volume natin yung ano mga boss, yung sa volume, so wala. Hello, test. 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 So palitan natin ng mga boss, 50k na sa volume mga boss. So ito lang problema mga boss, magwala-wala yung sounds mga boss dahil dito sa volume control ng mic mga boss. Palitan natin. Mga boss, pag ma-pull siya, ma-pull yung volume, so mawawala yung tunog. So ibig sabihin mga boss, may problema na ito mga boss, kaya palitan natin mga boss. Meron akong binigay dito mga boss, dito bago. Check natin ulit mga boss. Kung ganun pa din ba, mawala yung tunog. Hello. Hello. Test. Hello. Hello, hello. Test. Check. Test. Mic test. So okay na mga boss. Ang sira niya mga boss ito lang 50k na muna mga boss. Register. Hello. Test. Check. Hello. Test. So wala echo mga boss, no?
So atong ilisan ng iyahang mga boss, eco control mga boss sa microphone kay so wala siya eco, lang sounds lang siya. So dati pa to sinabi ng may-ari na yung daw ang wala eco ang iyahang amplifier mga boss. So ato lang pong ilisan niya ang mga boss, eco control mga boss, basi kanila ang problema. So daghang salamat mga boss, ayaw kalimot og subscribe sa akong YouTube channel mga boss. Hello. Test. Mic test. Check mic test. Hello mic test. Test. Mic test. Hello. Check. Hello mic. Test. Check. Hello mic test. So ito yung dalawang sira mga boss. Kanina wala siyang echo, walang sounds, tapos walang echo. Ngayon mga boss, pinalitan ko ng volume control, so nagka-sound siya normal, kasi kanina magwala-wala yun. Pag pihitin mo ng volume talaga mawawala yung sounds. So kini mga boss, so kining isa sa iyang kuan echo. So gilisan ako mga boss kay wala echo ganyan mga boss. So karon mga boss okay na. So duha akong gilisan mga boss, volume control sa echo mga boss. So daghang salamat sa pagtanong mga boss, o paki-subscribe sa akong YouTube channel mga boss. Emotionally unstable siya. Sure yun. Matututong magmahal. Alam mo, dapat talaga hindi na kita pinulahan. Matututo ka rin magmahal. Yan, yun ko nang akala. Angel's Last Mission. November 4 na. Sa Philippines na Innovation. Magkano pa kayo sa isang love story na out of this world? Excuse me. Ang superstar na sobrang hiling. Talaga ako. Honorary ambassador din ako for Green Energy. Natural beauty ang gusto ng tao, pero pag hindi
ang feature na may tinatagong lihim. Bakit hindi natitigas sa mata ko? Mag-enter ako ng passcode. Ang taray. Super sungit ka talaga. Tuloy ang awal na ba o may ma-develop kaya June as Steffi John, Kim Segyun as Mateo Do. Bakit kaya nag-iisa ka? Hindi ako nag-iisa. Kasi kasama kita. I-manifest na yan sa universe. My love from the stars. Sila ngayong November 6 na sa Heart of Asia. Subukan mo ako. Kaya ang problema mga boss. Yahang transistor sa eco o volume sa mic mga boss. Kining isa mga boss, hinay kay resistance mga boss. Oo. Apple blast siya. So, taas siya resistance, sobra-sobra gyud, inig-pull nimo. Wala ang tingog. Kani. So, mawala ang tingog mga boss, kung imo siyang kuanon, i-full ana. Kining isa. So, hinay kay mga boss oh, wala. So, hinay kay siya kuan mga boss, resistance mga boss. Hindi mo naman ako pinanong. Ikaw ang tao lagi Full na siya. Full blast, full na siya pero wala oh, hinay kay mga boss. So, muni wala ikaw mga boss. Kani, magwala-wala ang volume sa yung mic sounds. So, mura siya mo grounded siguro sa lalo. So, daghang salamat sa pagtanaw mga boss. O, ay kalimot subscribe sa akong YouTube channel mga boss. Hello. Hello, my test. Check. Hello. Hello. Hello, my test. Check. My test. Check. Test. Check. My test. Check. Hello. Check.